Nandito na po kami sa bus. Nasa Ruifang kami, papunta kami ni Jiufen. So, nagtanong kami doon sa babae. She's nice talaga. And nagtanong din kami sa driver. So, wait lang kasi dami pang sa sakay. So, a few moments later. okay. So, let's start our journey here. So, this is it. Pansit. So, this is the place. Ayan na. Thank you. Ayan na yung mga kasama natin. Oh, kaya sila. Ayun, kasama. Ayan na pa. Ito. Ilang na. O, mamaya na. Mamaya na. Bili tayo, ha? We need to buy. So, this is... Ano kayo bilog-bilog na yun pa? Parang halo-halo. Mamaya na. Kailangan natin ay lunch. Yan yung sinasabi nila, we have to try. Yan o, yan dito sila kumain. Yung babae, yung pinapanood ko sa ito. Ayan o, yung may noodles sa sila niya. Ano, babe? No, mamaya na. Sabi ka papanis mo mga papanis. Braised pork na ito, yung kinain ko dun sa... Fishball soup. Yung sinasabi ko sa iyo, fishball soup. Paano ka naman masarap yung braised pork na. Baka mamaya marami ng tao kayo nangiputang ha. Yung ano, yung biscuit. Yan, itry daw natin yung sabi. Bili tayo mamaya. 105 lang. Ay, ito na yung sinasabi niya. Babe, paakyat. Picture mo ako dyan kaya.
Mainit na mahangin, kaya ang hair ko talaga, sisesas ako sa hair ko. So, pababa naman kami ngayon. So, ito siya. Pababa ko. Yan, pinagparan ko. Ayun ang kasama ko. So, gutom na ako. Wala pa rin kami nakikita makainan. Sunod, to the flow. Sunod lang kung saan maraming maraming bibilin, pero namamahalan talaga ako. Ayaw maakyat pa daw, balik na. So, wala pa kaming nabibili. Kasi, mahal. Yan. So, tingin-tingin lang muna kami. Tapos, sana makahanap kami ng food. Nalampasan na namin yung iba. Yan. Hanapin na namin yung end ng road. Bye for now! So, dyan kami galing. Dyan. Ganda. We're in Jiufen. Nice view. Yan. So, dyan kami galing. So, yan. Station.